Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linlingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita tinapalabas, intabuya en dagiti naalas ken napintas, kanintarik na en da sa ken ragsak, adagitoy nagitinasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pakastritaan ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken liwliwa iti biag. Dear Manong Nemi, Nembag, abigat yu aming nasangapada papagayam. Manibo dito'y Nemars Entertainment Production Center, iti Nemars Studio. Amasaragan ti Barangay 31, Talingaan, Sitio Lobot West, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. At tuminang sumangbay ti programa. Dear Manong Nemi, kada ito ti pagayam yun ni Manong yun, Nemi Ruiz, kumapkablawak iti na yung bagabigat, na yung bagaldaw, na yung oras, kada kaya mga sangapada. Roden Nurgian, papagayam. Dito'y pakasalitaan ni Amboy, nga napauluan iti Amboy. Ano nga pakasalitaan ni Amboy? Ano nga ito susto nakin ni Amboy? Patangan nyo, ano ang susto nga nakin ni Amboy? Sagudahin nga ti surat, ti pakasalitaan, ni pagayam tayo nga Amboy, nga napauluan iti Amboy. Dear Manong Nemi, nabanbanog akon Manong Nemi. Tobrak amin dito ayan da anti. Daan ti si Manong Nemi akabsat deditatang ko. Deditatang ko Manong Nemi nga imun una nga natay sakbay nga natay kalpasan ti duwa nga bulan dedinanan. Nagasaksakit ti angaw ti panawon kanyak Manong Nemi. Taubingak, nakaubingak, nga mapukaw ko ni nanang ko, mapukaw ko ni tatang ko. Gabutanganin, di kita naganak kanyak, Manong Nemi, kita umit kabsat ko. Ni antisima akabsat, di tatang tinangala kanyak. At ko na kanyak, Manong Nemi. Nga susurwak amin nga trabaho. Ti agdalos, iti uneg ti balay, ti agkaykay, ti mapanagsakdo. Tawamit ti gripo, iti uneg ti balay, no digat tinawing, bubon. Makargaan ti duwa nga timba nga bitbitek Manong Nemi kargaak dagiti burnay, tangke, timba nga pagginaw, pagluto, pagdalos, pagdigos kenda dumapay. Sinusuruan nakpay na anti Manong Nemi nga agluto. Tapno di kasta ket dumakari nga kun tibigat. Papaan ako nagluto? Agkirog, agprito, ititlog, agabraw, agsalad. Sa akong tunirapin, Manong Nemi, iti agdalos, agkaykay, ubrak amin. E dito, tani anti, Manong Nemi, baon dito'y, baon dita. Nagili ka sinsin ko, Manong Nemi, manipod di addahakon nga, taghabo da, Manong Nemi, kita, agtutugaw dan. Baon dito'y, baon dita. No ada pagkamaliak Manong Nemi patiltilanda. No ada pagkamaliak kugtaranda.
No dagos nga saan ko ano hangko nga dagos nga matungpal nga ibaunda sipatendak bautan nak ni anti lapigusan nak. Yo ko di man ko nakangkang nga yun na. Anay ko ni. Dalabayan ko dinakle pagdusan nagsaka nande. Di mo kaya tilapigos? Kedel. Anay. Kedel amin nga bagek parte di baganda ko. Di mo amo kaya kedel. Netoy. Pangalan ton ti sinelas manong nemi. Balakbakin nan ton ti patong ko, ti sakak, ti baabagak, ti bukot ko, ti ulok pain. At katawaan nagton ti kadikasinsin ko manong nemi. Nakakaasyak. Mas asyan una ti karuba mi manong nemi ay na, amboy. Nakakaasi ka man. Mati mabaling ko na. Kaumit sa bali ang papanak. Susapo. Ikapitan mo ni Antim. Doon ay papulis mo. Kasano ko ma? Susa. Kawan kami kararwa di kita nga kabagyam. No sa sino pa di kita kabagyam. Sumat mangirumanggang ka. Dala mabaling ko. Alain ka. Ang ora alain ka. Siyempre. Awan karbengak. Taladang adda karbengan nantim. Dutdutan nanto. Dutdutan na kanto. Pasublian na kanto. So nga ano tim. Makonakan ka amboy. No saan kan nga makaano sa agtalaw kan. Imsa din ng oras di ba panak na. Mapanunod kumet manong name itagtalaw. Ngem ti question sa dinno ti papanak. Nagbasa kuman manong name sa andak apagbasaan. Di karuba mi nga bakit manong nemi no kasta nga dawayak mapanak kat susuruhan nak nga mangisurat tinagan ko. Susuruhan nak ngagbasa iso tinalimad nga panakamaestra. Awang kasmatla nga mapangkat eskwela at aure among tagbasa kay nagsurat no saan kang simrat ti grade 1 di ka mat makapanti grade 2 di ka mat makaduar ti elementarya. Sang bali na basta mo ko ni surat tinagan ko. Kaya na namin ti talaga nagan mo ya, amboy kadilatan. Tsaka mo? Ino ti ayan na, ayan dati panagana mo, panakaristro, birth certificate mo. Nga kung makita di munisipyo ano di birth certificate mo, no anya talaga tinagad mo. Diyak mariro, agad junior ka. Naranagan ka di tatang mo. Ricardo, di Ricardo, tapilnya doon. Jose. Ricardo Jose Jr. Yung gabotas ito na panagagagat, amboy agad, di amboy. Anong name? Grade 3 ako man no nagbasa. Hindi ko markarot, aramidon da kanyak man. Paaramid da, tirumbeng, saan na rumbeng ko mga aramid ko. Pabaklay da, pabagkat da, manong nemi ti saan ko, mabagkat, pilitan da. Kasta ti kaarig na, ti ba nang irumenda kanya. Kat no kasta, tumang sitak, kugtaran nak, ti kasinsin ko nga inaon ang imsyak. Anay ko manong. Tumangsit ka? Ha? Kumarig ka? Anay ko. Nagsakit. Napingar ka, tumangsit ka pa ilang loko, di ka ba nagtumpal? Anay ko. Talo, di ka sinsin ko manong name dua lalaki may isa nga babae. Adject di babae manong. Kami sumat no katamang kadal kanya. Boy anak lata ni auntie manong name yang kaslakayat na pa'y nga pakaragsakan na no kasta nga kakaasya. Kaya doon ni auntie manong name ti makasango kanya na dyan. Lapigos dito yan na ko ne. Kudot dito alay. Baot dito sipat dita, patiltil dita. Handa pa yan pilpilyan manong name ti gamanda. No tako kuma, ituktok dati ulok. Apaw! E di ba isang aldaw manong name nga nakaro tinaramid ni auntie kanya. When? Gabutadak kay lakmatin na. Kabay lakmatin ti bumalas manong. Naagaw ko kayong kuwana ti bislak. Nga panang banat na panang
Padang baot-baot na kanya. Huwag manong, nagamatak ti bislak sa kog ginuoy na gulpe kat orla na iwa manong nemi ti ima na kadagdardara. Ay, alaglok, lukukan. Oh, nasugat na ti imak. Gabati pa, panaguyod mo ti bislak kadayawa. Ay, mga alak man tinakdakan. Ngayon ko ngayon palubos manong nemi nga makapidot tinakdakal pang baot na kanya. Insublat ko manong nemi nga binawot baot. Tibukot na pag-alay! Pag-alay! Papatay ng patin! Ay, arayatin! Pag-alay! Ay, rumbay ngunay data nga mga aramidan na dito nalay! Ay! Manong nemi kabuta, dakdakil na antigim siya. Nasublat namat nga nagamatan manong nemi ti bisla. Ngam saan na anaagaw. Nadikit nakaalan dakdakil nga pangbaot na kanyak at atidugpay manong nemi ngam daytan ti kundaway kong itimaray. Taray, taray amboy, taray amboy, taray. Di amok manong nemi kat kamkamatan nak ni auntie. Kan kasla makitkitak manong nemi nga sa alang ni auntie tibang kamkamat kanyak do dikit-dikit talong kasinsin ko. Naslamang mangig ko manong nemi ni apaman nga makamatan dak kat papatayan dak. Gabong arot tikas diyang inaramid ko iti inada. So nga taray kasla jak amo ti mabanong. Ngam kabuta talaga nga kapsuta kon tinalaw sa bannog ko nagsardeng akon manong nemi. Ngayon sanggir ko latan ti diding uno alad uno pader nga tsaka mo no sa dinut ayan ko. Basta ti marayak lata nga taray. E di maalaw kon tiriknak kamakay na akon. Akong pegayam tsinelas ko manong. Kat kasta unay ti sugat ti dapan ko. Akong pormeditan ti dapat batdagak manong nemi. Agdardaran ti dapan ko. Dumat gayam ti kina makasugat manong nemi nga napaddakak. Ngam sanggon ngayon kang kano. Gabuti-buteng ko. Paunay nga minda ti kasgasat ko. Insang sangit ko manong. Sabi kami nga nasapak, nga naulila ti ina kinama. Sabi nga nadaanak ti kabagyan. Nga nagkaro ti panangirumenda kaniyak. Dumteng to ti aldaw. Nasubyanan kayo. Dumteng to ti aldaw. Itong dumakkelak. Itong sumayat ti biyag ko. Subyanan kayo to. Antisima, hindi kayong kasinsin ko. Subganan kayo to. Yung kasanuak nga rutitan. Sa dinot papanak. Numabasinak. Pangalak ti kanek. Nagtungpalan naman na may saag karikiti. Agpalpalama iti sango ti simbaan. Adak pa lang manong nemi iti ilimi. Ngano sa pulandak nga ta, daan ti kadig nakasinsin ko, posible nga masapulandak. Tapos suble, nga ti amuda kat agpalpalama akon, palaboy akon, kat sa pulandak, kadig iti kalkalsada. Nga oray no masapulandak. Agsubli ak tulayang sadya ay handa. Ito no, adan kaya. Uy, agsubli ak tulayang iti handa. Ito no, mapanak agsigir kadakuhada. Manong nemi adamat na kita mga asikan niyak. Damat na piyamit ang mapangkumat igatang. Uray inapoy lang sa akdumaw tidigo karigit karinteriya. Nagingga manong nemi nga man sa karinteriya tinapanak. May isang laki. Timasday kanyak. Masasan nga makikita ka nga umumay dito nga mangan. Ngayon na pulaan. Kandi ko, ipapaunag mo. Apay, awang paghawidan ba?
Awan tatak. Tito ko nam. Tito. Tapos ano, taramidan da. Abay, imbag matahasan da katilyon, nagiti pulis ka di balod da kakit. May parit palpalaman dito eh. Ito may walang-walang at umabing. Alam na kaumati ko biyano kita, DSWD. Abay ngamin, ayun dagiti naganakan ka, taga ano ka? Inistoryak kang kwa naman nun name tiya, iso aming napasamat. Hello, kumutin na kita nga kabagyam. Basta, awan pagyanam. Awan tata. Tito ko naman latang kanya. Tito Bay. Ha? Tito Bay? Tito Brian? Tito Bay. Baylatan. Sikat, naga mo. Amboy, tito. Amboy. Gusto nga nagan mo. Kunada nga, Ricardo Jose Jr. Ay, boy. Kaya mo tagyan nito eh. Nga among tigin na oh. Awan ti para inom eh. Kahit ko dito. Sige. Tuloy mo orti mangan. Ay. Amdat na ka na tayo kaduami tayo. Ingrid. Tata. Ikaw man ba't inapoy ka natin imas ka sida? Dua klase ka sida. Kamti natin. Napasog ako dito. Aman. Kadum ti mangan. Nadto na pigsa ka. Kahit kalpasan nga makapangan ka, makapalpa ka. Kita mo na dyan, pag inawan, adot na bunton nga, mainawan. Kabut masakit kami para inomi. Sikante para inaw. Amumid lang. Ay, among tito. Kaya nagyamanak. Nagyamanak tito. Manong nemi kasta unay tiragsak kanyaman ko tadamot layangan na asyan kanangalakan niya. Kurang lalamin manong nemi di pa nangibagak nga ore para inawak laeng kadagi di papapanak. Ore nga tanay bagak. Naawan ti bakante sa mesa. Naawan ti panagtalagdakan niya. Baka pagaruptakan niya nagtakawak lang. Imbag manong nemi tadda ni Tito Bay nga nagtalik ka namin pinsan kanya. Nga naasyan kanya. Kabo siguro manong nemi iti panang istorya kang kuha na ti kinadaksang gasad ko. Ti pa na kay rumen ko. Adan met isuna manong nemi iti nawak na nga panagpuspuso ket inhala na. Kabo ta nasusuruanak nga nalaing manong nemi ka naging trabaho so nga saan na ka narigatan alistuak nga ginaw ken naanadak manong nemi awan ti may batak ken napintas tinaw ko. No kasta nga kaado manong nemi digiti umay mangan kalalistuak met mapan agumong kadagi nagaananda sako inawan nga dagos man. Wan dimteng tirabi. Ay pagtarosam nga ita kit o pagyanam. Abay, tito, sira nyo dito eh. Kasi sira ka. Ta ako ilak. Sakto manin na masapang o may tibigat. Ay, tiaganak nga rin dito eh. Napipinas sumurot ka kanya. Orat awang magkadwak di balay. Agkuyog tanto nga umay no parbangon. Ay, nagyawanak tito. Yung paglagid din tanda ka. Awalak kadwak. So nga, sikantalay ka. Abay nga min tito, saan ka nga kasawa? Lalala, umay kakid din. Gawitan. Barbado nga dapat nakakalukat na pagkatangan dita, tagumatang arwatem. Kita umat arwatem, tagdikos ka. Ludlutan kan to. Ginakmurmuren ka. Sa agpapugis kan to pintubigat. Wan? Gwapo hakton tito. Kato na. Tikat kaado ngamin nga nanda kita. Sugat. Dalan ti pananggaranggas na kanyak. Kudutan dak. Sipaten dak. Danugan dak. Kumpormen dito ti bapa ibawat na kanyak. Alam. May bagan to di kita. Mapukaw to di kita nga
Ano manang ka naman. Di kita nga limit nga pasit ti bagim. Pagwapo ka, nagbasa ka. Haan ka simrek para grade 4 ako man, tito. Di amo pa yung isurat, among isurat tinagan mo. Amo kong tito, sa amok man tindag basa, gabuta, at napakit nga karuba mi, nga nagsusuro ka niyak, nagsurat ka na pinagbasa na. Very good. Alenta ka rin. Barbarang na dabal nakalukat dito tiyandaan nga paggatangan ti arwatem kada tumapay ka sa pulam. Edi ababapan na o manunemi kinawasan nak ni Tito Bay. Awanan ti problema manong tamalaksid ngaddan pagyanak adda panganak adda pay ititad na kanyak apa nakasweldo. Tito, orisan akong nga sweldohan. Masabol mo. Ay, so nga, alaawatan, tornongan. Kaninto no, pa nagbabasa, kaya, nagbasa ka doon. Magrugyak, madlati grade 1, kaya nakarod. Tamta ka saritak to di principal di eskwela. Tadamagik no kasanot pa may antap no, alisto ka nga, makapamadlang, makapangal. Doon sakit kasta programa ti, DepEd. Laki dito talagang kabailamon, nakalaga nakasusuro ka surat ka nagbasa, ulinda kang ipanmad lang ti gusto ko. May bagay ti edad mo. Grade 4 ka kuman. Uwin tito. Di ang grade 4 kanton nga dagos. Hindi ba naglulukasin ti klase manon nemi nakasarita gaya men ti principal di Tito Bay ti principal ti eskwela manon nemi. Pinag-examine dak. Kat gaputan na laeng ti bakit nga karoba mi manon nemi ang nagsuro kaniyak nga nagsurat ka nagbasa. Kat dyan. Imbes nga mangrugek ti grade 1, grade 2, grade 3, grade 4 akong nga dagos manong kalbasa nga na-exam na naipasak iti ay dadakanyak ng eksaminasyon. Naragsak ni Tito Bay manong nami gabong aron ti kasta nga napasamak. Awanan ti kunam. Hanga na sayang dagiti tao di nga saan ka nagbasa. Gabutan na laing kamboy. Agyaman tito. Iabot Diyos ti rumpeng nga pagyamana mamboy. Ken, di bakit nga nagsusuro ka nga nagsurat ka nagbasa? Taore gayam saan ka simbrek ti eskwela. Adamat kayam nalibad nga maestram. Sangod na malipatan ni Nana Helen. Helen tinagan di bakit? Lakit tabaring ano ito no. Agbalegi kan to. Nonyaman terapaap mo amboy. Kat si bibiyag to palang na dyan nga pakit. Ken no mabalin, mabamusal sa rungkaran. Tapos nagkasta kita. Amun, no, anya ti kasasaan. Sa bagay dito, at damat na kita, apo ko na, kananak na. Kahit, tingarod na ranggas ng ikit mo, kaya hindi kasinsin mo. Saan ka nga mailiw ka na kwada? Andan to siguro panawan, tito, nagsubliya kita yanda. Dumdeng to ti panawan. Tapno, mapana kita yanda. Mas nagkungarot tinagbasa manong naimi kantimulong iti karinderya ni Tito Bay. Naging ka nagraduan ako ni elementarya manong naimi kat adak iti top 5 manong. Lalayangan pa Alam na nakastagat sikat adda tapwak. Ay, tapuan ko naku. Umanahin kas tito. Damat ka di pagpatinggaan ati laing. Taore no yad ipasnek mo no talagang adda nalalayng pailangim sika. Agad adalat na nalalayng. Alaga nagbasa kanton ti high school. Ha? Kung mapagwapo ka man. Awanan ti kita'y lamang limlimit ang ti bagim. Naman pa'y ando na kiti piglat itakyag mo.
Kaya tunggal, makita na gito yung piglat dito. Malakip ko lahat na tinapalabas. Teko na anda mangmangig ko pagsasaod agad. May magan man, aglunit man dagiti sugat, nga maadalat ta piglat, nga mangipalpalagip iti napalabas. Sila nang kumuntan deta dito. Draman sa deta nga, insurat ni Nemesio Isabel Ruiz Sr. May magan man, aglunit man dagiti sugat, nga mabati ti piglat, ang mangipalpalagip ti napalabas. Huwin, mayat. Eh di ba nag-high school ko manong naming, siyempre, adumad di kita nagbalin nga kakayam ko. May sa kanakuwada manong naming ni Janice. Ayan, boy. Janice, sakar ka man tayo sa amin mo. Tsak na saungan nga, nangasayaman trabi. Sige, pwede din nga saan. Dito, orita, nasapo mo pa lang. Dapat lang 15 minutes before nga mangrugiti klase tayo. Nabindas ni Janice manong naimi. Naray-ray, dagiti matana, sa narumpi, dagiti bibig na. Kaslakayit kong kisen. Kabayatan nga buybuyaig nagsaksakar. Iti intid ko kingkuha ng assignment ko. Sa manggapon manong nemi, na dumakdakil ti barukong na. Agbrabara ni isuna. Sa no tumakder manong nemi po, nagwas na iti legs na. No kumata nakiting tinupurme na, siguro talagang makitak dagiti na sipukel nga legs na. Nabaknang da siguro. Kabuta na, as makita karigiti alahas na, ti aritos na, dapat kwentas na, dapat porselas na. Janice, amboy, napindas ka? Hala ka, agarem ka? Arem. Armen ka to, ito nurumbeng nga, panuman nga dan, rumbeng ka. Ito no, third year tayo. Ito no, fourth year, third year. Ubing tapay-laing ang boy. Sa bagay, sa anak siguro may karika na kayo. Baknang kayo siguro. Hamad naman ako na, baknang. Mga opisina ni Papa. Nursement ni Mama. Nagtrabaho sa ospital. Talukang nagkabsat. At daniti college, nagiti duwa kabsat ko. Medyo dakkel tigap mi kanatay manungek. Kasta? Tsak ti kakaiso ng babaeng anak da. Nakapimbintas ka? Imala ka kini mamang mo siguro. Kato no? Sino ko mga imalaak? Ano saan ka ni mamang ko? Nagurnos pa nga nagpudaw dagiti ngipen mo. Kitsi ka. Guwapo ka kumuno, ang piglat mo. Nagato piglat mo. May palagip man ng kanyak tinapalabas manong. Tan nakita ni Janice ti piglat ko. Nanano nga minigida. Siguro naloko ka idubing ka. Ubingat mo pala nga. Ano di ubing ka na di ang kapagbasa. Di da ka ti elementarya. Kung nakanta di ka pa di ta nagkaskolaan ti elementarya. Gapuhan natin pa na kay Roman ko dito eh. O, ang tipil-pilyan da nga, ibawot kanyak. Abay, na Roman ka. Ala, nagsin na. Ay, mangunugin ti klase tayo. Istoryam to laeng ti pakasalita. Ito no, vacant period tayo. Saan na kasi nardangan ni Janice, aging gangadyak na istorya kang kuha na ti napalabas ko manon na ini. Ti makaiga po no apay nga dagiti piglat. Iti na dumapas sa tibagik nga mangipalpalagip iti napalabas. May ganon? Nga niya. Magyam na mismo. Gusto ko na ito pa nagrumandakin ka?
Nakarkaro pa yung ayop. Napiyapid yung aso miidi. Tas anda nga bautin. Diyan pa nakita nga binaot din yung aso. Siyak. Dikat ka para kadakwada. Siyak tinagbalin nga ayop. Noon isunod di ayop. Sino? Dagiti nang iruman ka. Na ay ayop na pa yung ayop. Han? Napiyapay di aso yu ako nam. Ta kawikiwi na. Ikawikiw na. Di ipos na. Nga mangkarinyo ka. Napiyapay di aso. Lupa ka nam. Tasakbay nga mangan kitayan na kang esman. Nakasla agyaman. Imisuda nga ron. Uwa nga ron. Imbas nga ayatan da ka. Irumenda ka. Iso nga isudat ayop. Inada kami manong nemi ti third year high school. Magita ka talaga iti panagbukas. No kuma sabong manong nemi kat nagukraden nga namin pinsan ni Janice. Adada man nga pimintas. Di ba kadakas manong nemi imadumaten dagiti umarakken kuana. Adamaten nagiti kundaw manong nemi nga siya nga siyak ti kakuyukuyuk na. Ada transferi manong nemi nga kaskolaan mi nga no maegbasa ket itultulod da nakakutsed. Akang kanayon na manong nemi nga regregaluan ni Janice. Ada pa kita sabong nga iited na. Ada pa kita chocolate manong nemi. Nga manibod mo idin manong nemi regregaluan ni Carlos Isuna. Imi kayo matin ni Janice kanya. Samat ang siyak tika kuyuk na. Kasi jagayan, nakunak tinakam ko. Nakakita lang ni Janice, iti kugwapong imsiyak. Ti awang piglat na. Ti nakapudpudaw kas keng kuana. Ada lamang iregregalo keng kuana ti chocolate. Ada lamang mangtid keng kuana ti sabong. Nalipatan na ko ni Janice. Ngayon saan nga naapektaran di ba nagbasak manong nemi? Adada ka din ang kaid ko. Kaya nga siyak ti mang tatap kadagiti examen ni. No kumusta anak ni Tito Bay manong nemi? Kumusta ti ba nagbasam? Sa kakadim na marigatan, nakalpasan ti klase. Kaya may katumulong iti karinderya. Agree ti parabangon ka agree kamatin nga tumulong kanya kamang isagana ka naging kasapulin ti karinderya. Di marigatan, aboy. Saan tito? Narawama kon. Manibod di masapa kon nga agreeing. Ore mapuyatan na. Agree ang latad gustong oras. Kano mapuyatan na. Aburutak ba no ka maturog no adda oras ko ti aldaw? Very good. Amo baybayan ti salunat mo, boy. Kapatag unay deta. Da kayo tito. Awa ti marikrik nayo? Awan. Baka adamat. Medyo kumut-kutong ka. Pagpakuntong nga kita. Diyak kaya ti aglukmag. Dadagsan. Nagkana nabayagan ang kuti, naginadak ang kuti no lukmag ka. Kaya dapat na plat ti tiyan ko. Kaya dapat kita dumatita nga tatawag at butit da. Nabimbin sa kasto nga bagi baro. Tapos na kastagat alisto ka nga kuti. Habang namin nga di ka agasawa tito. Napakaya konti na minsan. Dahil ka po na mga jahangot nga kayat petagayat. Sa mesa, halos ang padpada tatigasan. Numampay, si bibiyag na kitinagan kanya. 5 ka mga kakamsat. Siya, kakinteng nga. Broken family. Ti pamilya mi. Nagsisina
di kita naganak ka na kami. Ni mamang ko, kapag di na maanusan, ti kina-irresponsibility amami, simurot ti sa bali nga lalaki. Gusto gayam. Kaya ni papangman, edi mo na nga kabaylamin ti agbyag nga takda kami. Nakalamat din sa bali nga asawa na. Kaya nawaras-waras kami. Ada na Bandya Manila, siyak lang tinagbati dito eh. Saan na ka nag-stow away? Imbaga, nakasusurwak nga gluto. So, hindi anta po una kon, iparakdera kon, tiba sila karinderya. Nisot pagkapon kanek, kaninta, ken pagbasam. Nagaman ang tito. Kaputawanan ti pamilyak, sikan timbilang ko ang pamilyak. Agramo man tinig di kakadwarat karinderya. Sunulang ta, awan tagpawat ka dakwada. Ngayon tito, itaray damat. Hoy, taglalalo na napintas ta alaik nga servidura, arman damat, into na maarandan, taray dan, agayap tamanin at kadwata. Isang adumat kita selatan, kita sumrek dita. Namin ti planom. Ito ang graduar ka ti high school. Anong tut alam ito ng college ka. Oras sa anak to ng kabasbasa dito. Ha? Padingak lang ti high schoolin. At tulungan ka ng talang ti karinderya. Palawaan ta. Pagbalinan ta ng restaurant. Dangay, dumating susurong kanyang kaluto. Ken, adan samot, magatang nga libro nga pagbasaan. Tapno, makaluto ta kada dumaklas ti luto nga saan tabay nga naluto. Tapno, adamat sa bali nga maramanan, dagiti ang mga customer. Ituloy mo tagbasa, amboy. Pagbasahin ka. Tito? Ang tangay, dududwata med. Adumad ka ti maganan siya, karinderya. Dududuamid lang ni sweldoan ta. Bale, kasusyo ta na ta, tumultulong kami tlat ta. Abe, nagsanay ka. Malagip ko manin tinapalabas dito. Dayta ka manin. Natalyaw mo kami manin natapiglat tatakyag mo. Oray nung naglunit. Ngayon sumit dayta nga piglat. Hindi manging palagip tinapalabas. Nabibiyapakin ka. Oray nung sang kakapkapin na no. Nakarkaro pa yung kabsat. Uno anak. Tipang ibilang kanya. Amom, taili ko nga hindi kakapsat ko. Samad lang siksikakit, kadaan din na palabas. Aming nga tao, kadaan na palabas na. Nawatak-watak kami nga kakapsat. Kapong oras ti pa nakawatak ti pamilya mi. Diyak pa napuutan nga, adagundaway nga mabuo kami. No, ang birthday ya, ililiwak lang nga, adag parang ore may salain ka rin kapsat ko. No, dumteng ti Pasko, ililiwak lang anda, nagpakita ni Papa, uno ni Mama, yung sampang napasamak na ita. Yung magtanda ka, boy. Naawang ka, nagtuloy ko man at pa nagmaymesak. Nangasawa ka kumangami na tito. Maminsanak lang agayan. Diyan kaya nga makaasawa nga dumdeng titikundaway nga panawan na. Nga maapektaran na kitagbaling nga anak mi. Diyan kaya nga tibangunag nga pamilya kit maitulad iti pamilya nga nagtaudak.
Iso na pimpinaslangin ng kumimesa, kanada ka. Dinakto nga tamad panawan, nukas pagarikat ta, agbalagikan. Tito, sa ganito nga panawan, sa dinumantihan ko, anda ka. Kaya kasano nga ro din ito nag-asawa ka. Katsanto kaya di asawa mga kadernanak. Nabatpatag ka. Ngayon asin naman nga agbalintong asawak dito. Paramis ko keng kareta. Dagang ka manong naimi nga iti panagturpos ko di high school kastawan iti ragsak ko kinragsak ni Tito Bay manong naimi. Tanong man pa kada kita adda iti first year for third, second year ken third year kita adak lang iti top 5 manong naimi. Ngayon iti panagraduar mi iti high school manong naimi kastawan iti ragsak ko kinragsak ni Tito agsipot ta siyak ti valedictorian. Manong nemi. Oray lagar arubos na kitiluwak jak magawidan. Pwede dumteng. Pwede pa nagbitlak kiti sangwanan dagiti mga isusuro naganak ka nagiti padak nga graduates. Pwede deliver ko manong nemi tiya valedictory speech ko. And then sa ang sungaw manong nemi nagititimag ko agabang aron iti panagsangit ko. Inistoryak manong nemi. No kasano napukawanak iti naganak. No kasano ti panakairumen ko. No kasano ti panagsabat ti dalan mi ken iti tubay. Nga nakaimbag unay na Apo Diyos. Tasan na binaybayan. Inted na kanyak, insagod na kanyak ni Tito Bay. Nga iso, iti kapunan no apay. Nga dakit ang stuck there. Ken, pag-check, nga saan nakabaybayan niya po Diyos. Tagtultuloy, ti panangaramat na kini Tito Bay. Tam na kasta. Kat matungpal ko tanyaman nga rapaap ko. Wain, manong nami. Iti likodan, dagiti piglat. Nga bakalaglagipak, iti napalabas. Nga dagiti nga piglat, manong nami, kat isuda. Iti pakagitahan, nga mangtad kanyak ti karit ti biyag. Tapno tun uyak, tanyaman nga rapaap ko. Tapno makuna, ngagbaligyak. Tapno makuna ngagbalinak a tao. Bakasyon manong nemi nagkonsentrate iti karinderya. Nakakita ak manong nemi tinawlawa nga pwesto kaya din singasing ko kini Tito Bay. Tito? No da po nanta, mapantakil ta ti karinderya pagbalintang nga restaurant. At nakita nga pwesto na mabalintang upaan. Panawan tatagdama ang karinderya tas sadya ti papananta. Narigat ti mangrugi. Nitikat mo sawan dito. Mabalimad ka di mabalintabat nga saan nga panawan at karinderya. As in a karinderya. Sa ta luktan da dyak at pagbalinta nga restaurant. Di marigatan ta. Asaan ta marigatan? Balinak patagal na alatiw. Nung malpas ti klasem. Nung basa kanto ti college. Asi kaswam ti restaurant. Kuno saan. Dito'y kakarinderya. Jack Restaurant. Kaya nung dumak kailan ti restaurant, pabalintan tumatin nga, ibatan ti karinderya, tada kiti customer ta, umay danto ni ti restaurant. Halos sa padpadamat laeng, diamad la title nga, karinderya ken restaurant. Ti karinderya, naluton, dado mga
masida. Yung restaurant, agad kadun na nga muluto pa lang. Dadya lang tinagidyatan na. Napudot ka na baaw, parang ganun. Anong name Hotel and Restaurant Management? Itinalak nga kurso. Kada tangarot manong name iti hilig ko nga insuro kanyak ni Tito Bay manong name. Amalaksid iti panagbasak iti kolehiyo manong name iti data kurso adu pa iti kitay ararmidak nga panag-research manong name iti may bagay una iti kurso kani tinegosyo mi kani Tito Bay. Ti Tito Bay Karinderya manong name kat nagbalin nga Tito Bay Restaurant. Owen. Kani madoa siyempre dagiti empleyado mi manon name tada dagiti waiter hang waitress tinarami waiter manon name. Agtindulong kami manon name kin Tito Bay iti kusina. Ay nga manon name nga adan gimatang ti Tito Bay Karinderya. Ket tinlako mi na. Imiso na lang tasinoktandan title na, ununagan na, placard na. E namin pinsanan, manong name nag-concentrate kami kini Tito Bay, manong name iti restaurant. Ato rin kati kabarbaro, ang potahe, manong name, nalutuan mi, mabanit panag-experimento mi, ngagpadpada, manong name, panag-research mi, Kat ado, manong name, di nagbalin nga customers mi na naruna karagitay turista. Foreign tourist, manong name, kan kasama tayo kita local tourist. Masenso na ito nga restaurant, manong name, iti ilimi. Aging ka, manong name, insingasing di Tubay. Ngayon dya kabisera ti probinsya, mangipasdag kam sa jay. Yan tangay kat. Adak sa jay. Idak mas basag iti college sa man. Kabuti asenso tinegosyo mi manong name eri makaala akong ti lisensya. Kaya mo kundag maneho. Service car manong name. Wen, kodsek. Nga mo pa nagbasa. Ken kodsek pa manong name. Agpasyar. Nukasta. Nga mabalimi nga agpaspasyar. Agaduwak ni Tito Bay. At ako ni third year college manong name idi aksidente nga makita ni Janice. Agmay mesa manong name ni Simrek iti restaurant. Iti kabisera. When? Inasit ka kisuna. Hi. Amboy? Yeah. Kaslasang si kanya amboy. Ngayon na makita pigdak ka lapigla di trakyak mo. Si kanya amboy. Nagdakal at nagbalbaliwa mo na. Kamusta? Gustoy. Waiter ka dito eh? Namasang ka naman nga naka-uniforme? Customer ka? Haan? Anong nga rod? Medyo siyak na taking kuko ah. Ano ya? Amin nag-graduar kan? Sabi teacher pa lang. Kasking ka, teacher mo, di ba? Saan ka nagtulong nga nagbasa? Sabsabo lang ka nagtrabaho. Ang mga nga mabaling na daw waitress dito eh. Talalaki na kita makikita. Tabi, man. Aman. Agruder ka? O, dito ti menu. Noon niya ti kakaimasan. Isuman. Sunalang ta. Nanginan sa amin. Din sa naman ti kwartak. Nilibre ka. Yung peso? Gabuta, jak pabenangan. Nukain mo, kasama tamangan. Hindi ka libre no ko ha. Kaya ko na. Kasala nga ili ka nga nga pakanag. Ala. Imbag man tayo mayak dito.
Kinam kadlaangan niya, ituturog ni Apo Diyos. Edi mangan kami manong nami no manin ibaghan nga naimas. Ita kano pala makaraman tikas ito nga templa. Sino Chipyo? Siyak. Oh, man. Nagadalam tikas ito eh. Alis tumidlang eh. Nagato dito ti ma-research. Alis tumadlag eksperimento. Ang kakaubig kang amin nga nasapa ka nakasurusuro nga gluto. Sa nakinsuro pa ni Tito Bay. Ang moment na istorya, di ba? Kamuka. Malakas din istoryam kanya. Inistoryam pa din nagdiskurso ka. Hinagraduar tayo. Scholar ka? Yeah. Nagtesak. So nga libre, matrikulak. Saan ta pala restaurant mo? Si kamit gayon di baknang. Kumusta naman ti pamilya? Ni papang mo? Di ba mga opisina? Ni mamang mo? Di ba? Talo ka nga kakabsat. Nagraduar itan, nagiti kakabsat mo ha? Nagraduar dan. Dapain asawa da. Kumusta ka man kan Carlos? Sorry ha. No, na ibagak nga sa amo kayat. Siyak turun ba nga sorry. Gabatay di namamok ni Carlos. Di kamat amamon. Wala ta, kang kanain nakaregalo chocolate sa sabong. Nagkarelasyon kayo di? When? Ket? When? Dinaalan nanti kay kayat na kanyak. Binabay anak mo din. Meaning, saan kang nga virgin? Anan? Hindi pa lang fourth year high school tayo ah. Gusto gayam. Di armang ka, di mo kayat. Hindi ka dada masarap kung nakaskin ni Carlos. Sunti kinayat mo. Gabo siguro talaga kung wapo kami siya. Ken, awang biglat na. Siya ada biglat na. Amboy, awang ba girlfriend mo? Siya pa masama eh. Tulungan naman. Isa rin nagtitrabaho. Ma'am, nakasalita ito ni Tito Bay. Tito Bay Restaurant? Ni Tito Bay. Inakalakan niya. Kasi lang amin ang angaw mo, hindi na istorya mo eh. Ang dagaan talaga, Tito Bay. Ang magsusumat manong naming imay si Marongka ni Tito Bay kat nakita na kami. Tito, oy, nagpindas na ka doon ah. Ang moment lang kami makakita na pindas dito. Ni Janice, ganaraduarak ti high school. Nagsabsabol trabaho. Anong nga rutitad mo kayong kuha na nga posisyon dito eh? Namawalimat nga isod agent kahera. Katuan. Bagay kayo. Ni Matito. Hanggang magbagay, gamot ha. Nakalinlinis, nakakinkinis, kutis na. Idintasyak na eh. Agparaglat na nagitipiglat. Nagtrabaho nga rod manon na ni Janice. Kat gabo talaga, kayang-kaya na tagyan iti counter. Eson manon na iti nagbaling nga kahera. Ta accounting kanumat manon na iti indruki na iti nga kursuna. Kasi lang nagsubli di dati nga riknak. Di adakam pa lang ti high school. Ngayon kaslam, matern ofak manong naimi.
Numalagip ko ti magana nga dan experience na. Nga saanin nga Virgin Suna. At ang nagiging daw ay manunemi nga madlaw ko nga idagdagkat ni Janice ti bagina kaniya. At ang nagiging daw ay manunemi nga diyaka mo no aksidente o no saan nga nagsabat kami manunemi maarakop na. Ay, sorry. Nadagagayam nito'y. Magsinamat-tamat nito'y. Okay lang. Nagbanglo ka? Sika. Naawanin na kita. Taparti bagim. Alagang nga, agat manteka ko agat asuk. Hamat mo na yung asuk ka. Agaya mo sumsumrekin ka. Agit aya mo di kita lut-lutuem. Wait, sa anak lang sa mapasamag lang sa nga siti angot ko. Nagkasta nga, agrubuata ka mapaniskwela. Nakakaapal ka. May tuloy kong tukumahat pa nagbasag. Mabaliman ito mangyarapin sa pagarikan. Kasano? Hindi, mabangkag basa, iti oras ti pa nagbasam, agsubli ka dito ikalpasan nga malpas ti klasem. Di ba sidno kan sweldo? Talaga ka din nasanda ka amo tulungan na iti parents mo? O andan, nataydan? Daan sa bali nga pamilya. Ano ya? Nagiti kakabsat ko. Naggraduat damat nga peso ang saan mga na pinistrabaho da. O rin asawa da, kita umatrabaho da. Sasagdudwa damat na nitiputot. Ni papatikat ka duwak. Nga madamot talo nga ay dua nga kapsat ko. Ito sa bali nga ina. Ni mamang ko. Adayumot simurutan na. Broken family. Diyak pagurupin ng kastay dito mapasamak di biyak mi. Tiyan mo kiti kinasigpat ni papa. Yung samad gayam. Timulad mo ti mama. Nagibales. No maaramid mo, maramid kumit kunan. Pinagraduar da kumapalang ti college, sakbay nga. Kasi di napasamak. No, makasulo akmat ten. Hambay na lang ti amin, Janice. Mabali mo ituloy tagbasa. May kawana konton. Para second year. Agraduar ka doon ang takto palang ti college. Ano yung tinapap mo? Kalbas nga makapagtrupos ka, agabroad ka, kay trabaho ti abroad, dito kurso. Oo. No, doon to punak. Mangiparak direkto ti hotel and restaurant. Tito ba'y restaurant? Saan doon? Anong road? Amboy? Anyata mo, baka Janice Restaurant. Abay ko nga. Abay kasta pa nang kitam kanya. Amboy, sana ka may karikan ka. Sabi ko nang saan ka may kari. Mano ka din nga lalaki na nagbasatam. May masalang? Namin ano kayo? Hala? Namin talon sa lang? Kadi? Data pa lang iti fourth year high school. Na ulit iti summer. Sa iti first year college sa. Jay. Dada kami iti first year college. Nakadumat ang babae ti biyag na. At kamkamating nga rin adong babae ni Carlos. So, ay. Iti, adan nakasapol sa balin. Binay anak mo din. Napagkisumot iti nga, nawatak-watakit ti pamilya mi. Basta, sana kami karikan ka. No anyaman ti marikrik lang para kanya. Sa nga rubang nga siyak tayatem. Tabay man. Ang mga no,
maitulat atok kini mo ma. Anya? Di mo tayo sigamal na kuna nga naaramid lang ni mamang mo tikas jay. Tabi nalis na lang ni papang mo. Uri kumamat Namatino kumamat nga babae. Uri kas jay tinaramid ni papa. Saan ako mga inaramid? Nagalisto ngamin nga balbali trick na. Di may isang tao. Di ko natin nga listo nga masisirap. Kahit ka talaga idi ko kahit nga may didimtingan ni Carlos ni Biag ko. Nalipatan ka maten. Sa bali maten tinagpitikan ti puso. Kasi ka talaga ti kahit ko idi. Ita. Samo ka di ba napasog ni ti dati harik na paraan niya? Tayo nga road, sana ka may karikang kamboy. Gabotad na napalabas mo. Gagangin na ita. Wala siya. At napalabas ko. Nakarkaro pa Gabota. Inrurumandak na kiti mismo nga kabagyak. Kaya na. Mga lagip ko lahat na tinapalabas. Manong nemi itinaminsan nga napanak iti mall na isarungak manong nemi iti mall. Sila nasulit tagiti duwabo kel ti matak ti makitak manong nemi nga bakit. Agkubkubo nga magmagna. Nana, tinangad na. Ay, malasing ka. Amboy? Nana, kumusta ka yun? Kastoy, kas makita kaon. Manggabok, pakit kagkuboy din Kamuti ka, nagsanga trabaho ka mga asikaso ka na ginapukok. May kayo? Ang gapin ang sigurado. Ikamat ko ito, bising ko sa jabalay. Adalang na pang kuginatang. Apay nga, dakay ti kumatang ron. Kaya na, ino ti balayo, awang kayo sa jayan, di away. Adak dito yan, kaputa, giganak iti may sakadak iti apukok, nga na ayawanak. Nagtrabaho. Kat, siyak do ka ti, mga iwan ka na iti anak na, apukok ti tuod. Nakayo na. Okay. Hintayin dyan restaurant mi. Sadyahin ti pangananta. Kutsam da ito Una na. Ay, hindi kutsam ka matinamboy. Kanagwapo ka. Kitam kadlay nga iti biyag. Ay, anap na panamidi aya. Nasaan nga nagbalin ka nga baknang. Sama na mako na baknak na. Sinabad na kami manon nemi ni Janice. Edita, magita na nga sumsumrek kami ni restaurant. Nga dakip kibinak ka bakot. Ay, amboy. Nangalam ka ni Lola. Naanak ko na. Amat pa una bakit? Nagkubkubon di Lola isuna. Ay, nagpindas ka balasan ko. Agbagay kayo. Agnobyo kayo. Di nakpainaklon na. Gusto na kung mga kloning ka. Di mo pa imbaga kanyak I love you. Isot kahera dito Kita na natin nga. Restaurant ko. Restaurant mi kiniti to buy. Alag to ko kayo. Ta. Kada tinulong naman. Antunis ka, mangisagana ka na kiti. Kwa. Para kada tayo. Saan ka pinangan? Ampaw, yururay ka. Sige. Para kada tayo katalo.
Manong nemi inistorya ka ni Janice. Ati bakit kat iso iti muna idi nga maestra. Nang isuro kanyak, nang isura tinagan ko, kaya nang isuro kanyak ngagbasa. Isot imuna nga maestra, manipod grade 1, grade 2, aging kiti grade 3. Di kahit nasawan, kasi lang nagbasa ka. Iso nga di ag-examine ak, di sumara ako elementarya. Di pasak. Nga nag-grade 4 ka dagos. Ngabutan halayin ka. Imagine, baliliktoryan ka, nag-grade 4. Kaya kumusta mo ti, nag-grado mita? Tuloy-tuloy na maintain ko kina-scholar ko. Baka sumakulong kumlaw de kanto nga graduaro. Diyan ka kaliguguman deta. Di na scan ma-maintain ko, ito kina-scholar ko. Ay ka, anong name, di ba kapalpan, di ba? Itulod ka, nana? Iselo, palugan na klatan. Ano ito tumagitak mo tayan nyo? Tayan ti apukom. Alakit, una itulod ka di away. Ay, awan di balay mo dyan. Kumusta mo, Dante? Ano ba yagan ngawang kay dyan? At 5 tawadan. 5 taon, di halos nabiitak pa yung ngawan ni di. Kumusta mo, Dante? Kani ka di kasinsing ko. Hindi damag ko at yaka mo no, na itultuloy di ka di kasinsing mo, nagbasa. Tao mo ti pagpaadal ni Antim Kadakwada. Baka nag-graduar na lang ti high school. Tagayam. Sige nga rin na. Itulod kayo balayo. Basit nga balay manong name iti nang itulod akang kuwana. Di kayo manigatan nita, mano kayo? Tupat kami. Duang obeng, kaya hindi kita agasawa. Nasapa mo ka nag-asawa di apo ko. Pag-uubran na nga ron. Sales lady di apo ko. Karpintero di lalaki. Nagkaskasara kam lang ito eh. Awad na ta. Anda na pananda. So nga, nakapasyarak ba't nasisyak ak. Nadiyak lagi ganun dito nagtibalay. Sige na. Tumay kayo man ako sa sarungkaran. Uno saan? Umay ka dyan restoran na mo yung matsadyay. Amboy. Agyaman ak. Kadagyaman akmat kada kayo, nana. Kast istorya kini Janice, kada kayo tinagbalingin mo ng maestra. Di kayo tumalipatan. Kaya ka matsarsarong karan ako, pasyaran da, Antim. Kaya nagiti ka bagyam sa diyay. Tapay, kaguram ka di ida. Diyan ka mo, no. Anya ti marik ng kadakwada no, gora uno niya. Yung madito siguro panahon na nasubyak to, dahil tugot ko sa diyay. Kahit ko, nga nananayak pa ngang baleg sakto mo pan sa diyay. Panagkunak, akit nagbalegi ka na ta, dakarod restaurant mo. Kininto nagturpos ka, baka saan laingan nga restaurant. Kas na ti planok. No, dan tungkol daway mo nga mang tulong ka na kiti kabagyam sa diyay, tulungam idamboy. Kasta nga rod tinapasamak manong nemi nagraduarak. When? Iti pa nagraduar ko manong nemi. May sa kadagiti maragsakan siyempre ni Tito Bay. Babaling ko nagtritiro trabaho, barok. Tito? Nangaruna ka na. Talaga nga. Huwag kito. Mangkita kayo sa baling mang-manage. Iti restaurant iti ilit tayo. Mangipatakder tayo tumantin natin
Kamukbuko dan tinga napintas nga balay. Tagang kay tulatan ito nagtibalay. Banyong siya ako ti mga sikaso kadagi di negosyo. Mga sawa kan tumatang nga dako, stop no. Siya to, di ba ka mo nga mga awir kadagi ti apukok kang ka. Apukok kunak. Tedi pa lang yung bilang ka nga anak ko. Kabsat nga anak ko. Manong nemi, kaslad da mga turturong kaniyak, ngagsubli, itiya, away, nga nakayanakak. Wen, nakakutsak, manong nemi, kita, talumit laki din nga oras manong nemi nga tarayan tilugan. Ang makadano nakitiili, wen, sak nagpaaway manong nemi. Noon niya tikla nga tibalay nga pinanawak iti agtartarayak kakamkamaten ni auntie. Supay tilangan ako nakuma. Nga madlawan manong nemin narukup. Dagiti kayo na ikapit. Sa kasala nagdalanan iti bagyo manong nemi di kalba. Ato da kiti mangkit-kita kanyak manong nemi nga laslasinan da kalpasan na nga dimsaga kiti kotse. Ada sino data? Malasin sino? Sino kayo kadi sir? Sino masapul yo sir? Ni Auntie Sima. Antim ni bakit Sima? Wen. Daiso na? Ada ditag may sa. Yang mo nun nanganin no pinakanin na tayo anak na nga inauna. Saan sapay? Tatsak pa nakita ng imay na ni Robert. Sino ka ka di tayo ya? Ay, amokon. Hindi makita naman nung name didak kalapiglat itakyag ko. Amboy! Sigan ni Amboy! Ay! Malasing ko karoba. Ni Amboy! Wala ka biyo na Amboy! Isa tayo ni Amboy! Manong naming ka po siguro ti awag nga Amboy. Naulit-ulit nga Amboy. Ada nang ilokat tiri daw manong nami ti balay nga papanak ko ma. Ni auntie. Nakabagbagat matlaw na yan. Sa masaksakit sa. Imasitegak. Nagatras sa naguyak. Auntie? Boy. Bimango nak. Nadagos. Ete mangin ko tinagan nga amboy. Sika ka din na amboy? Sika di. Di na ka di pastriken. Ay, nawara. Saan ko masangot ang dalos? Di siyak timang dalos. Kaya dati-dati mat nga siyak tagururnos ka mang dalos si Teto nga balay. Simrekak manong nemi. Nagadong kawara nga talaga. Sa maka, din madi nga angot ang angot ko. Amboy. Antia, abeg sangit ka? Nabayagin ngayon uray ko nga sumarungkar ka. Kahit ko ti dumawat ti pamakawan mo. Pakawanan na ko ma. Kaya lagi di pa naglablabes ko. Kaya ba naglablabes mi? Lagi di ano nga pa nang iruruman may kang kamboy. Pakawanan na kam ko ma. Awanan kanyak tagi di. Auntie. No may ibalagi plat na nugas nga makita tipiglat. Kititakyak ko. Auntie. Abi kang may mensahe yo. Naamin asawa na kitakasinsin mo. Dapat na pas nagtinagbasa kan oray ko mga no kaya dapat tagbasa ko maangin mao matipagbasa na. Nagpandigan na lang amin ti high school.
Marigrigan naman o na naman pagsapulan dawan. Auntie, nagrubot kayo. Tayo sa rakit ospital. Ada sakit yo. Masapul nga mataming kayo. Halatan, umanayan anak ko nga sinarong karanak. Ino at akwartam di tayo, matim latan, tanapya lang, dagatang ko ti kanek. Sana di. Alayin ka. Balabali ito nga pamasyarak dito, tapno sarong kalak na kasinsing ko. Suktan nyo, darawatin nyo. Mga alakay mo, tapos magmanong arawatin nyo. Alayin kayo. I-hospital kayo. Again kayo kanya kanti. Kasi akong tibang asikaso ka na kayo. At naman pa'y agal alumiim ti bakit manong naming nga umarakop kanya. Ngam inarakop na. Sa anak ba't ka nagalumiim manong naming nga ng bimales ka nangarakop keng kuana. Takas lat arakupek ket didinanan ko. Ken diditatan ko. Ni auntie kat kabsat diditatan. Pinukaw ko nga na yung pinsan, noan niyaman, iti na imula, iti kaunkak. Ingkarik nagsubliak kat nagsubliak, nga saan nga gibalas. No di kitag subliak, nga mangtulong kadakwada, no kasapulad da tulong. To ori man no kasjay, manong nemi tinararamid da kaniyak, at least adalat tamat utang ko na yung baganakim kadakwada. No saan dak nginrumen, no saan hindi nga nagtartaray, nga pimanaw kadakwada, saan kumamad ka nagsabat ti dalan mi, kani Tito Bay. Iti agdama manong nemi adda ni auntie, iti sidong mi kini Janice nga asawa. Isuda kini Uncle, wano ni Tito Bay manong nemi, iti agigan iti balay. Mga aywan, kada giti talo nga bunga, tayo nayat mi kini Janice. Irin to tadwa kam kini Janice manong nemi, tinulong ang mga sikaso, kada giti negosyo mi. Tanagraduar met isu na manong nemi, iti accountancy. Hotel and restaurant manong nemi, tinapasdek, nadaan itiya, na dumadumang sanga, kada itiya, mabigbig ang syudad, dito Luzon. Tinulungak manong nemi, digre kasinsin ko, inalak ida, nga nagtrabaho, iti negosyo. Kanapitnas trabaho da, gabata, kapitas nga roti sweldo da, handa nga maowanan manong nemi. Tanapas nagmat pa nagtrabaho da, nagbalin mat na napudno, dagiti talo kasinsin ko, agraman, dagiti asawa da. Dahito iti pagkasarita, ak manong nemi, kitagyaman aklaunay, iti anus mo nga ng urnus, kalpasan nga nakinsan keng katit Italiana. Kitagyaman ti anus mo nga ng ibasa, kit sabi kumat, at damat sang kabisit unay, sang kabisit lang nga adal, liwliwakan pagsarmingan ti bihag, nga mabati, nga mapidot, iti dahito yung pagkasaritaan. More power to your program, manong, and God bless. Toy nga tagyaman nga pagayam mo, Amboy. Thank you rin ka, Amboy. Tipan ka ba nagsurat? Thank you, met kadagiti viewers tayo. Babay na po.